Okay. Napanibang ko si amin, gagayam kapsat kalian. Welcome ko direkto programa tiyo Digital Special. Yes ko na DJ ang kita tayo. Hindi kakadway di may isang oras. Alas 6, iti sardam ingin alas 7, itrabi. Dating ko programa isang sawa na tiyo, iti Showbiz Cafe and Restaurant, Taring Sur, Tuba Benguet. Mabaling ko dumagas ng kapi mangan ang merienda. Ang kiyo ramanan dagati nakakaimas ng makmakan ng espesyalitida. Aday tira stopping sa short orders snacks kanda dumapay. Kaya of course, iti pagmayatan na libre iti wifi, pati brewed coffee libre. So saan pa kayo mga kaibigan? Karigito'y lumablabas iti Marcos Highway. Karigito'y biyaheros, turista. Kaya of course, iti umili, wano lumugar dita. Ayan, dumagas kailang. Dito Showbiz Cafe and Restaurant, Talusur to Benguet. Aga asip tarda karito'y catering services para iti kasar, binyag, birthdays, meetings, kanda dumapay. Kaya of course, dito yung pa nga maramanan, dati kalalamisan, kagimasan nga halo-halo. Showbiz halo-halo. Kaya ito na idumdumang merienda, dito yung syuntog, Showbiz Kamuti Fries. Sa pula lang ni Miss Julina, Miss Alin Binaldo, wano naman ang ulit ko sa Lancelino, iti kanayon na ng impormasyon. Showbiz Cafe and Restaurant, Talusur, Toba, Benguet, at your service. Editex lang dahil 0938-632-3717 para karito yung request and dedications yung. Yan, DJ Al, Alegre ba yung sponsel with DJ Anggi. Alright. Ayan, bago natin na simulan, bago natin ituloy-tuloy, gaya ang ating programa ngayon, ano? Dati pa man may isang asamiwang, sungbat ka man nina. Ito di sungbat na kano di ka man nina. Okay, sungbat ka man. Oh my goodness, Babski parang mukhang masaya ka Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness. Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong wonderful tulad, ay nako, sinisipra nila doon. Oh my goodness. Talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa. Oh my goodness, talaga dyan. Segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tunay sa'yo. Babski, sa